Hansel Marantan, pero sa panayam sa telepono ng ABS-CBN, sinabi niya na away sa lupa ang dahilan ng pagpaplag sa kapatid. Nakaburo ngayon ang mga nakikinig ng Pilipino. Nauna sa CCTV ang mga suspect sa isang kotse sa Caloocan City habang nakakasagsaga ng malakas na ulan itong nakalipas na Martes. Exclusive na makakuha sa tamaan makapagal. Magkaalas 3 madaling araw noong Lunes, hanggang ang ulan sa Barangay 31 West sa Caloocan City, nakuha ng CCTV na papasok sa Idol Mundo Street ang SUV na ito na malaki at production sticker. Malaki ang ang nakaparad ng puting Honda Civic SIR sa tapat ng isang bahay at sumarado sa likod nito. Makita sa CCTV camera ang paglapit ng mga bakit sa kotse. Para magpunta mo kami po. Kami lang po yung kotse kasi nakikita naman po sa akin. Maya-maya under na ang kotse. Sakay na sa harapan nito ang dalawang lalaki. Bumwelta sa umalis. Kasunod ang sasakyan ng mga suspect. Nagawang